Ginpanindugan ni Senator Rodante Marcoleta nga wala siya nakahambal nga ihatag na lang o kung i-surrender na lang ining Kalayaan Island Group o kung KIG. Paathag ni Marcoleta ang iya ginatubod amo ang technicality sa tubig o kung ang exclusive economic zone kag hindi ang mismo nga teritoryo. Matandaan nga natabo ang unang nga komento ni Marcoleta sa hearing kadungan sa Commission on Appointments sa nagligad nga Miyerkules. Balikan ta ang naunang nga statement ni Marcoleta sang Miyerkules. Ano ba talaga ipagpapatayan natin dito? We will offer our lives, including the lives of our children, and to die for it, for something that is not even within our EEZ. Ang gawin natin po para madali, i-give up natin yung KIG. Then, mako-coordinate na natin lahat. But until and unless nandun yung KIG, wala nga po nasa labas po ng ating exclusive economic zone. Paano po malalagay sa entire West Philippine Sea? Yari naman ang iya nga pag-clarify sa iya ng statement kadungan sa sesyon sang Senado kahapon. Ang dami po ngayong mga gumagawa ng kung ano-anong salita. Sumama na nga po yung napakaraming tao na sinasabi ko ro, i-give up natin ang KIG. Mr. President, kahit kailan hindi ko sinabi yun. Teritoryo po yun, land features po yun, hindi sakop po ng arbitral tribunal. Ang sinasakop lang po ng tribunal, yung tubig po. Kaya lang magkaintindihan tayo. Hindi ko sinasabing hindi atin yon. Teritoryo na natin yon dahil occupied na po natin yon. Ngunit ang pinag-uusapan lang po, yung tubig nila, hindi natin pwedeng i-connect doon sa ating exclusive economic zone. Antes ang iyang manifestasyon sa Senado, ginbasura man ni Marcoleta ang hangkat sa iya ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga mag-upod siya sa Maritime Domain Awareness Flight kag magbisita dito sa Kalayaan. Sa baylo, naghatag si Marcoleta sang iya kaugalingon nga proposal nga mo ang friendly debate sa mga nagapangunang maritime legal experts antes siya kung mag-upod sa flight. Sino ba yung professor sa inyo? Kita-kita muna kami para sa isang friendly debate bago pa yung pagpunta doon. Para sa ganun maayos natin, para sa kapakanan ng ating mga.